pagiging matulungin at maalalahanin ay likas na nga sa mga Antiqueño. Pinatunayan ito ni Governor Dodot Cadiao sa pamamagitan ng pagbibigay ng financial assistance sa mga mangingisda mula sa Cebu na na-stranded dito sa probinsya matapos masira ang sinasakyang fishing vessel nila. Kasabay nito ay namigay din ng Aid to Individual in Crisis Situation o AICS ang ating gobernadora sa mga pumuluyan ng patnungon na may kalakip na mensahe para sa kanila. Doktor ninyo isala kung hindi bata ka mo magpapili. Pero kung magmalam ka mo, kada patay ka mo magpapili, medyo may kamay ka mo masala. Manhaw, ay wala kang may kanikasin. Wala ka mo itiwala sa inyong sarili. Wala ka mo itisip. Pagtimbilang mo ko nga negative. Ayun lang na, patino ka, bilang. Kailangan may konting sigasig. Ang mga bata niyo, ispilahan niyo. Ang mga bata niyo, pagtulong sa kuliyo. Konting negosyo. Pagtulad nito, tatanggap kayo ng pera. Pinig na magtugo ako dyan. Hindi yung pagbulang lahat. Itugulong niyo sa usko. Makagulong, makasangka sa butas, tapos pamilya. Konting kami kasi. Mahirap maging mahirap ha. Pero mas mahirap ang mahirap na walang pangarap. Amo dya ang sa kapinasahi nga proyekto ng provincial government. Ay nabatian ko ang yamo ninyo, ka ako vice governor, SP member pa lang ako, nga kamanggol lang ang mga politiko, kagwara agad masangkay ang inyong mga tagipusuon sa pagbulig sa mga tagsa-tagsa nga Antiqueño. Kadya, napasalamat kita po na ibisang rayot pang eleksyon, diyan mo katyagan ang ilang po na sinsiro nga pagmalasakit ng provincial government. Nagpasalamat naman na nakatanggap ng tulong mula sa gobernadora na sinabing napakalaking bagay na ito para sa kanila. Ako galing si Marilyn Birayo, taga-Bahan, Kapilongon. Pasalamat kita ko kabahan kay Go, ay anak ko nga mabuligan ng mga bakal ko kabulong ko, mga ano ba nakatara, inams ko sa sakit nga rheumatic heart. Ay, nagkasalamat kita ko mabuligan ako ni Go kang mahal na bulig. Duro niya, salamat ko ba? Kasi kung ipag-report yun, magkatay ba din sa may Paclongon, anak ang wisdom. Kami nagpasalamat ng mga financial staff na galin sa kay Governor Dodot Cadiao. Dodot na sila. Ako po si Carlos Lumabas, Cebu City. Good morning bro. Kami ang MDG Minator, stranded kami sa Magkalon. So ngayon, nag-file kami sa district for financial assistance. So maraming salamat sa binigay niyong tulong. Ako si Jojo Dispe, nagpasalamat ako kang Gob sa financial supporter. Maraming salamat. Aral. Ako si Person Tapasin. Salamat Gob sa financial support na inulong niyo sa amin. Kami po yung na-stranded dyan sa Magkalon, Gob. Dahil ang pagsiservisyo publiko ay dapat laging mula sa puso, tulad ng pagmamahal at pagmamalasakit ni Governor Dodot Cadiao sa bawat Antiqueño.